hapon. Dinner tayo guys. Ang init. Shawarma again. Watip laham. Masarap. Ano ko ka ng ano? Saan ba yun? Pizza. Nawala yung pizza. Meron na lang. Ayan. Sila paborito ng laham. Lamiin yung laham sa suwar mga laham. Shawarma ng laham. Grabe, init. Lick shawarma diri guys. Kung mag-order shawarma ka dili siya processed food. Ang burger good kay processed food man ang burger. Kani kay first kani siya meat. Luto. Ano tayo? Hanig. Sandali po.